Diyos ko yun po, palala ng palala. Uh, road to Cambodia tayo guys. Ha. We are around 10 days away sa simula ng SEA Games. Pero parang paliit ng paliit yung pool nito pong si Coach Treyes At uh, isa-isang nagbe-beg off yung pong mga players. Okay, at ngayon naman po si Scotty Thompson naman ngayon. Questionable for SEA Games because wife is giving birth. Yun, so ito, according to Spin, Scotty has become questionable because his wife, Jinky, is expected to give birth sometime during the meet. So, sa May pala, due yung baby ni Scotty. Yung future gilas prospect na yan, na anak ni Scotty. And of course, unang anak ni Scotty yan, importante yan. po. 'Di ba? Mah ma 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 mahirap din namang hindi intindihin yung tao. May kumbaga mafi-feel mo naman, 'di ba? O first time dad si Scotty. O so questionable. Eh. Yung pa naman ang inaasahan natin. 'Di ba? Kaya nga naghihintay, naghihintay. ah uh, yung pala ang dami pa lang hinebra, hindi pwede. 'Di ba? So, uh, Chotre has confirmed that Thompson May not make it to the SEA Games. Gilas is now preparing for that possibility. Ngayon pa nagbe-prepare na na kung sakaling hindi makalaro itong si Scotty at hindi makasama doon sa, sa Cambodia. Even Scotty is a question mark. They are expecting their first child. I completely understand it's going to be a difficult situation. Oh, so aside from that, of course, uh, si Mikey Williams wala na daw nasa abroad. Si Jamie Malonzo kahapon report natin. Si Junmar injured o, Pogoy injured uh, si Japet Aguilar hindi pa rin 100%, so questionable pa rin yan. Yung mga injury, magagets mo pa eh. Kasi what, hindi naman inaasahan yan. Yung kay Pugoy, hindi naman natin inaasahan may injured siya nung finals eh. So, kung maga, ano na yon Kung mga sa akin, walang kaso yon Pero yung mga ganyan, yung kay Malonzo tsaka kay Scotty. Si Scotty, alam na nating lahat nabuntis buntis yung asawa niya hindi ba nila na ano? Na, ay, sa May pala sasakto yung papanganak ni Jinky. Magna nine months pala. Kay Jamie Malonzo, yung kasal. Siyempre, advance pa Alam na nila na may schedule ng kasal. di ba diba? Ay, yun ang problema. Walang coordination eh. Napaka mismanage, 'di ba? In as much as ayoko ayoko sana yung ganito araw-araw, puro negative yung ni-report nire ko. Masyadong mismanage. Pumuubuo sila ng pool, hindi nila siguraduhin kung pwede ba yung pool. Hintay sila ng hintay doon sa mga players na hindi din pala pwede. Dahil mayroong mga personal na dahilan kung bakit hindi makakalaro. Ito, si Chot Reyes, anim na games nakasama nila yung mga players ng Hinebra. Naglaban sila Governor's Cup. Ano ba naman kausapin niya? Tanungin niya yung mga players. O Scottie, game tayo sa Mia. O Jamie, game tayo sa Mia para masabi na agad sa kanya para hindi na tayo nag nag expect na kasama sila. Ang ang, ang problema ko guys ah, ang problema ko guys ah, ah, kasi family is family important 'yan. Ang, ang problema ko dapat mas maaga natin nalaman. Mas maaga nag-beg off, mas maaga sila na tanong kung pwede ba sila o hindi, 'di ba? Hindi yung ganyan Nakasama sila sa lineup the whole time. Alam pala hindi pala pwede kasi si Jinky may mga anak. 'Di diba? So mismanagement 'yan sa parte ng SBP sa totoo lang. Napaka-mismanage. Sa naturalized import pa lang eh. Isa lang eh, dapat tatlo 'yan. Kung tutuusin guys ha, si Anch Kwame dapat isama na sa ano sa 5B5 para dalawa man lang yung naturalized natin. Sinama nila sa 3X3. Bakit hindi yung chooks yung isama mo sa 3X3? Yan ang sanay na sa 3X3. Yung mga chooks sila Mactalio. O sanay na sanay yan sa 3x3 but hindi na lang sila yung ilaban natin sa SEA Games. Um papayag naman siguro yang sila Mr. Mascarinyas. 'Di ba? Napaka-mismanage, hindi ko maintindihan kung anong ginagawa. 'Di ba? Si Chot Reyes dapat diyan siya nakatutok eh. Kung sino yung Pero alam niyo yung utak niya kahit nagresign siya sa TNT, yung utak niya at puso niya nasa TNT. 'Yun ang problema. 'Di ba? Yung yung kesa 100% siya nakatutok sa gilas, pinoproblema niya yung mga problema nila Coach Jolas. Diba? Kita mo naman, sa, niwala silang effort para itago yun eh. Kitang kita mo sa finals game. Diba? Sa akin, wala sanang problema kung maayos yung lineup natin sa SEA Games. Pero hindi eh. Yung problema, hindi eh. Diba? Eh, mukhang uh, ano itong UAP UAP na, na line up ang gagamitin natin tas reinforce ng ilang PBA. O di dapat from the start pa lang yun na yung hinandaan nyo araw-araw na kayo nagpractice kung UAP line up tayo eh yun lang ang meron tayo eh. Di diba? So umasa masyado sa PBA hindi naman kino-ordinate ng maayos. So ngayon merong usap-usapan na baka San Miguel daw ang mag over. Uh, dito sa Gilas after ng uh, World Cup. O siguro na, na ano na din si MVP sa panay reklamo natin. Eh kasi karekla-reklamo naman talaga. Tingnan mo naman dito sa SEA Games, 10 days na lang oh. O si si San Miguel daw ang hawak. Well, tingin ko mas magi-improve. Kasi kasi talagang sublight talaga yung management ngayon eh. Yung pagmamanage ng players ngayon eh. At least San Miguel, nandiyan na yung mga lineup nila. Yung core team ng Magnolia, Hinebra, SMB. O hila na lang ng hila. Scheduling na lang ang problema. And I think uh, baka mas maayos mag-scheduling at mag-manage itong mga taga San Miguel. Kasi obviously itong sa mga taga Smart, taga SBP, wala ka talagang aasahan. Tingnan mo si games natin. Alam na naman nila nakapag napahiya na naman tayo diyan double black ay silver nung huli ngayon silver na naman double black ay yan tapos sinasabi nila itong sea games hindi road lang yan to world cup ano road to world cup nakakahiya dating do dominated natin yan gold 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 nung napunta sa sa ngayong ngayong coaching staff ngayon biglang silver silver na hindi hindi maayos 'yan. This is totally different. Hiwalay nyo. Yung World Cup, merong mga Japan boys 'yan eh, dito wala. So ito, SEA Games lang ang tutukan. tingtingin Tingin ko mas maayos maghahawak itong sila San Miguel kasi talagang malala itong sa sa SBP ngayon eh. Uh, pero sa akin hindi din mag-effective yung San Miguel diyan kung walang long term na program. Yun naman kasi yun eh. Nakita na natin kay Tab ang ganda ng sistema eh. Meron kang permanenteng team na sila yung ilalaban-laban natin, sila yung pinapagaling natin, uh, tapos reinforce na lang ng reinforce. O, oh, eh, maganda. Di ma mas maganda yung ganun. Tapos itong mga itong gilas na cadets na ito, syempre magpo-professional 'yan. Pupunta yan sa PBA, sa Japan, o oh, pero pag bumalik yan, alam nila yung sistema galing sila sa cadet system, matagal sila dun eh. So yun yung beauty, no? yun yung ginagawa nila sa Spain. Na talagang bata pa lang, eh, talagang uh, kabisadong-kabisado na nila yung sistema ng bansa. O, sa atin sana, ganun na nasimulan na eh. Wala, watak-watak. Sinira o ngayon, scrambling to have players. Ang hirap tuloy. Di diba? Sayang eh, sayang eh. Hi. So, yun guys, yun po. Sana magkaroon naman ng good news in the coming days, di ba? Buwi na nila yung lineup. Next week na yung SEA Games. Ano ba yan? Mag-decide na kayo. Sino ba? Sino na ba lineup natin? Si Anj Kuwami, kunin nyo na. Gamitin nyo na sa ano. Hayaan mo na yung 3v3 na yan. Okay lang yan. Yung sa 5v5, ang hindi tayo pwedeng pumalya. So, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati guys. Bye-bye.